Hi guys! Welcome back to my channel. This is Mari Vlog. As you can see guys, dito pa tayo sa venue ng ating birthday celebrant. So, dito pa rin kami. So, mag-unboxing tayo ng Siren! This is my condenser. So, pangalawa na natin ito. Dalawa na yung my condenser natin. Kasi ito, mapupunta ito sa kabila. Para pag nag-i-LS ako, hindi ko nadadal yung isa, hindi ko nagubutan sila, dadalhin at mabigat. So, ngayon, i-unbox natin ito guys. Condenser, microphone. So, ngayon, i-assemble na natin yung ating mic condenser na bago. So, ganito na itong gagawin natin guys. Tingnan natin.
So, ayan, tapos na natin i-connect. At try natin kung okay na siya. So, let's go. Tingnan natin.